Magandang araw mga kaibigan. Ngayon ay pag-uusapan natin ang pinakamalaking military aircraft ng United States Air Force at siya rin ang pinakamalaking eroplano sa Amerika, ang C-5 Galaxy. Alam mo ba na sa sobrang laki nito ay kasya dito ang isang maliit na barko, submarine, katawan ng Chinook helicopter, iba pang helicopter, at pito na rin ang isang fighter jet. Ang eroplanong ito ay ginagamit na ng Amerika mula pa noong 1969. Ito ay orihinal na dinisenyo ng Lockheed pero ngayon ay mini-maintain at ina-upgrade ng Lockheed Martin. Tumutulong ito sa mabilisang intercontinental delivery ng mga sobrang laking cargo ng United States Air Force. Ang latest version nito ay may habang 240 feet at may wingspan na 228.8 feet. Ang isang pakpak nito ay kasing haba ng isang basketball court. Meron itong taas na 65 feet, katumbas ng isang 6.5 story building. At kung pag-uusapan natin ang bigat, meron itong gross weight na 550,000 pounds o 249,000 kilograms. Pero ang maximum payload nito ay 180,000 pounds o 81,600 kilograms. At meron din itong bilis na Mach 0.75 katumbas ng 500 miles per hour o 805 kilometers per hour. Ang compartment naman ng eroplanong ito ay may lapad na 17.2 feet o 5.24 meters at may habang 100 feet o 30.5 meters at taas na 13.5 feet o 4.11 meters.